Hello guys, dumating na yung order namin na drones. After ang shipping time to is 20 days. Galing siya sa ibang bansa. In-order namin to sa TikTok for 899 pesos. Tapos ang shipping lang nito is 20 pesos kasi yan. Total niya is 919. Unbox na natin, guys. Siyempre, galing China. Likod na ako. Epic pain naman ito. So, eto siya. Mukhang madaling masisira to. Tapos, ano to? Ito yung lumilipad. Ito mismo. Doy. Oh. Laruan yan. Oh, cute. Okay. So, yun na siya. Ano? It's flying. Baka sumabi sa where, ah? Bayan, may tutubi. Thank you so much, guys, for watching Hardini Teen. Please don't forget to like and subscribe, and also click the bell button. Thank you. Bye.